guys, for today's video, i-share ko sa inyo kung paano nga ba mag-voice over sa ating Facebook Reels na hindi na natin kailangan gumamit ng video editing app katulad ng CapCut or InShot. So, napakadali lang ng tutorial kong to. So, please, keep on watching. So, first, bago ko magsimula is gusto ko muna magpakilala sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel. Ako nga po pala si Marian and thank you kung naklik mo tong video to. So, yun. So, punta na tayo sa ating Facebook page. Yan. And, so, ito na yung ating Facebook account. And, tap lang natin yung reel. Yan. Tapos, kung wala ka pang nagagawang video, is pwede rin naman na on the spot ka na gumawa ng video, itap mo lang tong camera. Pero kung meron ka ng existing video na gusto mong gawing Facebook Reels, itap mo lang tong gallery and piliin mo lang yung videos. Tapos, piliin mo lang yung video na gusto mong i-upload. So, for example, ako, ito yung gagamitin ko. Tap lang natin yan. So, dito guys, kapag masyadong malakas yung audio nung video nyo or yung sounds, nakakarindi, pwede natin siyang i-mute dahil magvo-voice over nga tayo. So, itap lang natin yung audio and i-edit natin siya. Tapos, iswipe lang natin tong mute. So, yan, nakamute na siya. Kasi mahalaga na nakamute siya or mahina lang yung music or yung audio nung ating video para mas marinig yung pag-voice over natin. Hindi po ba? So, para mas klaro. Okay? And after nun, na ma-mute na natin siya, is tap lang natin yung add voice over. Yan. And kung handa ka nang mag-voice over, itap mo lang tong merong mic na logo. So, yan guys, ayan, nakapag-voice over na ako and makikita nyo naman na merong red. So, ibig sabihin yan is nakapag-voice over na tayo. And pagka okay na, ay tap lang natin tong done. Hello guys, ito nga pala yung aking uniko iho, si Liam Santer. And i-next nyo na. And then, share nyo na. So, ganun lang po kadali.